Hello guys! Welcome to my channel. It's me again, Miguel Migs TV. Ayan. Ito po ang aking bagong channel ngayon. Guys, mag-unboxing po tayo ng Samsung S20 Plus 5G. Ayan guys, di ba? Kita nyo ba? Ayan, kitang-kita. So, i-unboxing po natin siya para makita nyo kung anong meron dyan sa loob. Ayan, kitang-kita sa camera. Ayan guys. 5G. Meron po siyang kasamang transparent na case na libre na. Kasi diba, mabait yung, yung sales lady kahapon na nagbenta sa akin. So yun guys, tara, huwag na natin patagalin pa. Excited na ako. Okay. Hello guys, mag-unboxing po tayo ng S20, Samsung S20 Plus 5G. Ayan guys. So, meron pa rin siyang kasamang case na libre na siya na binigay sa akin ng sales lady kahapon. Kaya, swerte ko naman kasi nakalibre ako ng case, di ba? So, ayan guys, tingnan natin kung anong meron sa loob. Tingnan natin, buksan natin. Opla, medyo mahirap siyang buksan na. Ayan. So meron siyang cover. So ito yung cellphone Samsung. Ayan guys, tingnan, napakalinaw. Gorilla Glass yan. Kaya napakaganda siya. So, tingnan natin ang loob nito. Anong meron. Siyempre, meron siyang charger. Diba? At, meron siyang kasamang cable wire. Ay, kukonek natin dito sa charger niya. Ayan. At saka headset. Ayan guys. At meron pa siyang box na walang laman. At syempre yung aking SIM card na binili kahapon. Na nailagay ko na siya. So napaka ganda ng kanyang lagyan, diba? At syempre, ito yung kanyang manual. Ayan guys. Pero kasama siyang panundot. Ayan. So, check natin kung anong meron dito sa Samsung S20 Plus. So, na-open ko na siya. Napag-aralan ko na siya. Kaya yan, tingnan natin kung anong meron sa loob. Napaka-thin ng kanyang Siyempre, andito yung kanyang power on and off. Kanyang volume sa gilid. Napaka-nipis niya guys, di ba? Siyempre, narito yung kanyang speaker. Yung connection sa charger niya. Ayan. Dito naman sa gilid, napakalinis at saka napakintab. At napakanipis niya. Dito naman sa taas, dito yung kanyang micro SD at yung lagayan ng SIM card. Ayan. Diba? So, yan guys. Diba? Napakaganda. Napakanipis. Hindi siya ganun kabigat. So, meron din siyang fingerprints. Ayan, phone is starting. Diba?
magpakalinis. Tsaka mabilis siyang gamitin, guys. Diba? Makabilis. So, yung mga specs niya, ilalagay ko na lang dito mamaya. Meron siyang 4 na camera sa likod. Ayan. Diba? Ganda. So, tanggalin na lang natin itong kanyang plastic cover. Yan, diba guys? Napakalinis. At napakakintab. Sarap niya gamitin, guys. Napakalinis, napakagaan, diba? Napakalinaw video. Wala pang connection, internet connection. Natay ko pala. So yun guys, mamaya papakita ko sa inyo kung yung mga specs niya pag-aaralan natin para ipakita ko sa inyo kung ano yung meron siyang ano ko muna siya, check ko muna sa computer. Guys, tama yung niya. I-zoom in yung kanyang diba? Sa YT, diba? Diba? Ganda. Ganda. Ang bilis. About sa selfie naman, guys. Diba? Ganda ng selfie niya, diba? Diba ang ganda ng selfie niya? Pakaganda. So ngayon naman guys, i-check natin kung anong meron sa loob. Diba? Ayan. Meron siyang biometric. Fingerprints. Ayan, diba? Guys, diba? Nakita nyo. So pagdating niya sa settings, tingnan natin settings. Ayan. Display, meron siyang dark light. Meron siyang gamitin sa dark. O, diba? Meron siyang gamitin sa light. Meron siyang motion standard. Pwede siya sa high. Or standard lang tayo. Para mas mahaba. Kasi pag sa high, 120 Hz. Medyo less yung battery niya kapag nasa 60 Hz lang siya. So, yan, yung mga themes. At yung mga biometrics, yung meron siyang fingerprint, face recognition, fingerprints. Meron siyang biometric security patch. Tingnan naman tayo sa kanyang camera. Ayan guys, di ba? Kitang-kita.
kanyang camera guys, di ba? Ang ganda. Di ba napakalinaw? Sobrang linaw ng kanyang camera guys. Talagang wala akong masabi. Meron siyang single take, photo, video, and more. Meron siyang Pro, panorama, food, night, live focus video, Pro video, super slow motion, hyperlapse. Di ba? Meron siyang ganyan, di ba? So, ang ganda niya. Tapos pwede mo siyang gamitin yung mga warm, yung mga pang-edit din siya, mga filters, warm, cool, lights, pale. Ayan, pwede mo siyang gamitin yung mga create niya. Sa photo naman, meron siyang zoom. Meron siyang 5 times zoom, 10 times zoom. Meron siyang diba ang ganda, napakalinaw, sobra. Ngayon, napakasimpleng gamitin, napakadali. At talagang hindi niyo pagsisisihan. Ganda ng camera niya. Kasi meron siyang upward camera sa likod. Pang selfie, pang rear, front, diba? So, sa settings naman ng camera, ang ginagawa ko sa kanya, meron siyang yung rear, lagay natin ng 16.9 resolution lang, 30 fps. Karon din sa kanyang front, para pag sa video hindi ganun masyadong malaki. Yan guys. O diba?